Dahil po Hawakan na ko na lang. siya, dahil po na cover siya natin dito sa YouTube channel, nakakita ng video niya. So meron naman pong mga nagbigay ng tulong. Ay, salamat. Nung kahapon, nakahigayan dito gabi, nag-aayos kami. Sabi ko to, sigang ngal-ngal niya. Mama, gusto ko na makakita. Nag-iiyak sabi nung anak kong isa. Ano yun, kuya? Gusto ko na nga rin makakita. Sige, ang haguluhol niyan. Ako, bayaan mo, tatiis-tiis lang. Ito na Kuya Ramil. Ibigay na Salamat namin po. Maraming pong salamat sa mga So, bago po yan, Support. babasahin po natin Opo. yung mga isa-shoutout natin, mga kalingap. Shoutout natin yung mga nagbigay tulong sa kanila para ma-MRI na, ma-operahan na. So, kailangan lang po nila para sa MRI, 12,000. Pero po. lumampas po. Tapos yung pong panggasolina, yung... Pero lumampas po ng 12,000 yung pera natin. Salamat pong maray sa inyo, sa mga tumulong po. May mga napauna po na tayong tulong lang na ibigay dito dyan. Bukas po mapunta. Nasa 8,000 yun, nabigay na po natin. Pero may dala pa po kami ngayon. Ay, salamat. Wow! Tutoy, makakapita ka na anak ko. Ay, kukong ko nga, hindi ko makita. Agikita mo na rin yan. Malapit na. So, basahin natin. At nandito po tayo ngayon sa Mercedes. Kakatapos lang po ng bagyo. At today po, pupuntahan po natin si Kuya Ramil para maghatid ulit po ng mga tulong mula sa kanya. At maraming salamat po. Napakalaking blessing po ito kay Kuya Ramil. At kumustahin po natin si Kuya Ramil kasi nagbagyo din dito sa lugar na ito. So, hindi po natin alam kung anong sitwasyon po ni Kuya Ramil. So, tara po. So, may mga kasama po tayo. Kasama natin sa Tirena Vlog. Nandun po. At ito po yung daan, mga kalingap. Medyo maulan pa po, mga kalingap, pero urgent na maibigay na po agad yung tulong kay Kuya Ramil. Tara po. Ito po yung lugar ng Kuya Ramil. So kahit malakas po yung bagyo, hindi naman po nabungkal yung mga mga bubong dito, mga kalingap. Hindi naman ata pumasok yung baha. Tao po. Dito na. Ayan po, magandang hapon. Kamusta na po? Kamusta ang bagyo? Bless po. Ito po, inulan kami dito. Pero hindi natanggal yung mga bubong niyo, po? Hindi po, tapik para datugan ng mga kahoy. Ay, ang galing. Yung isa. Nilagyan ng kahoy. Nilagyan ng Oo. kahoy. Yun, nagturuklap lang yung sige lang ang... At least mare-refer naman po siya, Ay. Pasok po kayo. Kamusta na po si Kuya Ramil? Ito po, mga kalingap, si Kuya Ramil, mga kalingap. Ito po. Ay, ang laki na Wala pa kasi po, kami kuryente dito. Ang laki na po pala talaga ng buko. Ayan. Nay, kailangan na po siyang maoperahan. Ano po, Nay? Okay, wag ka naman. Kaya nga po, Operahan ka na, Kuya Ramil. Operahan ka na. Ay, Ako si, Alvin Carceres. Yes. Laki na po ng... Alvin Kumusta? Anong nararamdaman mo dyan sa bukol mo? Ay, di po magkapaglakad o magkatayo Tapos bukol. Mata. Ika na muna ito, alisin ko na muna. Mata. Pag na-operahan ka na ulit, magaling na. tatanggalin ulit yung natirang bukol. May mga kasama ko yung asawa ko, si yung kapatid ng asawa ko. Si mga pamangkin ko. Kumusta kuya? Nakikita mo kami? Hindi. Hindi na. Ay, malapit na. Si Nanay Gigi, nakikita mo? Ay, nako. Ay, naku daw. Ayan po. Hindi, magkakaba na yan, wag na yan.
Tapos Kuya Ramil. Nay, lumaki yung bukol niya. Ano, Nay? Pinagupitan ko nga ni ito at Lalong lumaki. Pero kailan po ang plano na ma-MRI na siya? CT scan. gusto na nga po naming mag-ano nung anak ko. So, ano ang problema lang po? Financial. Siya po financial saka pang ano pa ay. So dahil po Hawakan ko na na lang. siya, dahil po na cover siya natin dito sa YouTube channel, nakakita ng video niya. So meron naman pong mga nagbigay ng tulong. Ay, salamat. Nung kahapon, nakahigayan dito gabi, nag-aayos kami. Sabi ko to, sigangal-ngal niya. Mama, gusto ko na makakita. Nag-iiyak sabi nung anak kong isa. Ano yun, kuya? Gusto ko na nga rin makakita. Sige, ang haguluhol niyan. Ako, bayaan mo, tatiis-tiis lang. Ito na Kuya Ramil. Bibigyan na Salamat namin po. Maraming pong salamat sa mga So bago po yan, Support. babasahin po natin Opo. yung mga isa-shoutout natin mga kalingap. Shoutout natin yung mga nagbigay tulong sa kanila para ma-MRI na, ma-operahan na. So, Bulalakarin. kailangan po nila para sa MRI 12,000. Pero po. lumampas po, Tapos yung pong panggasolina, yung pero lumampas po ng 12,000 yung pera natin. salamat pong maray sa inyo, sa mga tumulong po. May mga napauna po na tayong tulong lang na ibigay dito dyan. Bukas po Nasa 8,000 yun, nabigay na po natin. Pero may dala pa po kami ngayon. Ay, salamat. Wow. Tutoy, makakapita ka na anak ko. Ay, kung ko nga, hindi ko makita. Agikita mo na rin yan. Malapit na. So, basahin natin yung mga nagbigay tulong. So, kay Ma'am Lolita ulit, padala siya ulit ng 4,000. Opo. Wow. Ay, salamat Wow. po. Diyos ko, ang bait si- naman ni Ma'am Lulit. Thank you, Lord. At si Manay Liz naman po, 10,000. Kay, Anak, uta mo. kay Kaasikaso na kita kayan. Lucas Vlog naman po, meron siya 3,973. 70. At galing sa Anonymous, galing kay God, 2,050. Ayaw magpabanggit. Kay Bro Benny, nasa 3,428. Kay Aileen Mabale, Netherlands, 5,000. Kay Wow. G, Dominion, 3,500. Conchita Makayan, 2,000. Makakaano ka na. Papaterapi pati kita. Kapag pinagsama-sama po namin, kinuwento namin yung kalahatan, umabot siya ng 33,000. Ay, wow! Yan anak ko, perang Para- pagsuporta sa iyo. Malakas ka, Kuya Ramil, kasi pag nanghina ka, baka hindi tayo umabot. Oo nga, lakasan mo ang loob. Malakas. Malakas Kay tayo, God. Kay God. So, bilangin po natin mga 33,951. Oo, ang galing. Mama. Ay. Maasikaso na kita niyan. Oo. Bukas, maski hindi pa mag-December. Oo. Tatanong na nga ni yung anak ko, sa mama kailan tayo sabi ko, karantabay pa kita, tagulang pang maray ang pera. pera. Bilangin natin. Salamat po, Papa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30, 31, 32, 33. So, 900. kailangan pa ng 951. 951 po. 9. So, yan po, 3,900. 33,951. 51. Yan na po. So, ito po. May bariya, may total pa. So, yan po. At palakpakan. Salamat po sa mga nagbigay. Salamat. Marami pong, ako po ay nagpapasalamat sa mga nagsuporta po sa anak ko. Marami pong salamat sa inyo. Sana po hindi kayo magsawang ano po dito sa anak ko. Gustong-gusto mo na po niyang makakita. Salamat po, lalong higit po dito kay Kalingap Alvin Caceres. Salamat na maray sa iyo, sa inyong madam, ma'am. Salamat po. Nagantangis siyang Anong kahapon. mayahandog mong awitin, Kuya Ramil? Oh, sa mga awitan mo nagbigay? sila sa mga tutoy. Sponsor. Kantahan mo sila. Wala siya masabi, tuwan-tuwa siya. Sabi niya kahapon, Mama, pupunta dito si Alvin. Sabi ko, oh, iyo, pupunta yan dito. At ako, gustong-gusto ko ng, parang nakakapitan niya. Sabi ko, papupunta lang dito. Hindi, mapunta yun dito. Abay, parang nag-ano yung, ano niya, Kantahan mo si Tutoy, si mga Para sa mga para tumulong. pasasalamat sa mga nagtulong sa atin. Para Sadyang maano kay naman. buti mo, Kuya Ramil. Sadyang kay buti na ating Panginoon. Sadyang kay buti na ating Panginoon. Magtatapat sa habang panahon, maging sa kabila man ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, oh Diyos. Yun, palakpakan naman dyan. Mga kalingap, yung alay na awitin.
talaga ni Kuya Ramil sa Panginoon. Panginoon yun, ano? Anak ko. Dahil ginamit yung mga nagbigay tulong, si Lord din ang talagang naggamit Oo. lang. Kami, ginagamit lang kami, yung mga sponsor. So si Lord yung talagang nagdidesisyon na tulungan ka, na maoperahan ka na din. Salamat. Oo. So, grabe po mga kalinga. Ay, ilan kayo? Nakikita mo sila. Ay, hindi. May mga kasama akong bata. Mga kasama siya. So, Bali, kasama ko yung asawa ko. apat. Nakakaninag na siya. Nakakaaninag ka na anak ko. Hindi. Liwanag lang, liwanag. Oo. Yung liwanag Oo. nakikita mo. Liwanag lang. So, Pag kapag naoperahan ka, yes. malay mo, Makikita mo na makakakita ka na. Walang imposible kay Lord. Walang May himala, impil- di ba, ma? May himala. Please sa Diyos. Imposible kay Lord. Wow. Salamat pong maray sa inyong lahat. Maraming salamat po talaga dun sa mga approach sa akin, nagtiwala, Mhm. padala para sa ito na po, naiabot na natin. So, ayan na, yun na lang yung hinihintay mga kalingap. At mapunta na sila sa makapag-MRI. Bukas po maasikaso na kami, ma'am. Oo. Bukas din po. Asikaso na daw sila. Oo. So, pag-pray natin yung lakad nila mga kalingap and siyempre maging successful din yung operation niya. So, hindi man tayo makabot ng financial at least may pag-pray natin, napakalaking tulong. So, Opo. thank you. So, Kuya Ramil, Adja. Oo. Adja. God bless. Good luck. God bless. Saya si Kuya Ramil, oh. Masaya ang anak ko. Wow. Gusto na kasi niya makakita. Ay na, kabay ka, hindi ko pakita. Nakakaano ka na. So, good luck. Ayan po mga kalingap. Pagkabait ko yun. Gagaling na si Papa. Gagaling na si Ay, Papa. Gagaling na. gagaling na ako. Wow. Makikita na kayo ni makikita mo na sila, Kuya Ramil. Malalaki na yung mga anak mo. O pati daw si Nanay Gigi. Anong mensahe mo kay mensahe mo Nanay kay Gigi? Gigi? Kinikilig siya. Hindi nakakasalita. Ayan po mga kalingap. At abangan po natin, pag-pray natin yung Nanay Gigi. Ano masasabi mo? Salamat sa'yo! Salamat. Dito, kay Kalingap, tayo magpasalamat kung hindi dahil kay Alvin. Hindi natin alam kung paano. Alvin Caceres nga ang pag-asa ko. si Lord. Si Lord, kasama si Lord. Ay, Gagamit number lang tayo. one. Yan, Oh. number one si Lord. Oh. Si Lord. Salamat. Number two, Alvin Caceres. Basta siya pa rin yung Hindi ka naman 100% ha. makatukaw. So, ayan mga kalingap, pag-pray natin. So, bago tayo, yan po. Salamat po ulit. Salamat. At God bless po sa natin yung magiging biyahe niyo bukas, Nay? Opo. Bukas at saka operation. Pray natin. Opo. Lord, salamat. Maduma pa po kami kay Magalalangin. Pray tayo para maging successful yung Lord, salamat po sa blessing na ipinagkaloob niyo sa amin. Ito po, meron na po silang gagastusin sina Kuya Ramil para maka MRI at maoperahan na po yung natitirang bukol, maalis na. At nawa maging successful po ito at patnubayan niyo po ang bawat isa, ang kanilang biyahe, ingatan niyo po sila. Salamat Panginoon, and we give you back all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat po, and God bless.